Hello there again mga langga. Natapos ang ating episode 21. Hanggang ngayon hindi kayo nagsasawang sumuporta. Maraming nag-enjoy, maraming umiyak dahil sa mga kanta, maraming nasakta ng paulit-ulit, maraming naghatak sa inyo, maraming nag-share ng ating live stream. At dahil dyan mga langga, nagpapasalamat kami. And of course, shout out natin ang ating mga Superchatters of episode 21. Andyan sina of course si Dana Maulion, Super Bombshell, Erica, Tata Asidera TV, thank you ate, and ASMR Foodie Pilipinas, Arch Vlog, Zerd Channel, Joy Dance Vlog, and of course RBC, Red Blood Cell 2019, Hannah Ariana, and J. Lord Ilagan. Salamat sa inyong walang sawang sumuporta at sa pagsusuporta pa sa 5pm Online Jam. Naway pagpalain nawa kayo dahil hindi kayo nagsawang i-share ang kanyang mga blessings. Thank you mga langga.